Hello guys, sa mga nagtatanong kung paano gagamitin yung controller sa paglalaro ng ML, andito yung tutorial. Una, download nyo yung Panda Key Mapper. Saka yung Proxy Master. At syempre mahalaga yung ML. Tapos, open yung Proxy Master. Once na ma-open yung Proxy Master, pili kayo ng server, basta Canada. Kahit ano dun sa server ng Canada. Yan, connected na siya. Tapos nun, open yung Panda Key Mapper. Pag open nyo ng Panda Key Mapper, pindutin yung ML. So, kung mapapansin nyo, may layout na ako ng mga buttons, no? Ayun, no? Ang normal ko, RT, first skill, X, second, Y, at saka yung SSIB. Pag ila-level up, RB, LP, LT, pag magre-recall down, yan. So, ganyan itsura niya, guys. Kung makita nyo, normal ko, RT nga. Itong left joystick auto na yan, nandyan eh. Ayan yung execute, region. Pindutin nyo lang yung panda na logo, ayun sa taas oh. Kapag mag-add kayo ng button o kaya magko-customize, yan. Pindutin nyo yung plus button. Tapos kung pindutan ba or D-pad, left analog. Tapos yan, pindutin nyo sa controller kung ano yung gusto nyo. Bawa yan, up. Pindutin ko yung up. Yan. Tapos lagay ko siya, try ko dito sa map. Sa map ko siya lalagay. Pag pinindot ko yung up, lalabas yung map. Yan na. Yan, diyan ko siya lalagay. Para pag pinindot ko yung up, lalabas yung map. So, ganun lang guys. Madali lang naman. So, kailan nga lang talaga yung VPN. So, ayun lang sa ngayon guys. Salamat.